Hugasan ko na siya kasi medyo puno na. Tsaka wala na ding asin sa loob. Asin to siya nilalagay dito para sa humid sa bahay. So, kailangan ko na siyang palitan, hugasan, sabunan, then patuyuin ng as in tuyo talaga. Bibilad ko siya mamaya sa init para matuyo. And then after, lalagyan ko na siya ng bagong asin. Yan yung tubig sa bahay. Ang dami. Tubig niya na nahigop niya. Ayan na.
mainit. Dito ground floor kasi. Walang hangin. Ang init. Ayan na siya. Mamaya mainit na dito, nakabilad. Yan pang araw. Mamaya mainit na dito, kaya mabilis lang itong matuyo. Tuyo na siya lahat. Ito yung asin para sa unit.